guys, it's me again, Kian, and welcome to Kian's vlog. Like a Hellcat. Hi guys, it's me again, Kian, and welcome to Kian's vlog. Today's video, I will gonna unboxing. So guys, mali si Papa at si Mama sa Shopee ng keyboard or organ at saka construction truck. Ito na sila guys. Sila gumagana yung magic ko. More time. 1, 2, 3, go! Wow! Guys, ang ganda, no? So, guys, ito muna ang ating unboxing. Time-lapse na lang natin. Guys, yung pag-open ito, tutulong ako sa ate ko. Ito na guys, open na natin. Ang ganda! So guys, kunin na natin yung mga truck para makita natin yung postura niya. Let's go! So guys, ito yung inahin ko. Yung next, ito. Wow. Kaya dalawa siya. Wait lang. Ito. Ito. Yan. Ay, ito. Ang ganda naman, guys. So guys, pahero sila. So guys, pwede niya iganinin. O yan. Yan. At so guys, ang ganda niyang style. So ito naman guys, pwede niya gandanin. Yan. At yung trash, kagaganin. Ito yung tao. At yung mga basura. At puputang dito. At so guys, pwede nyo ganding-ganding. So guys, ganyan yung aking truck. So guys, next natin i-open ay ang keyboard or organ. Ready na ba kayo guys?
Okay, sige, tara. Pakuha ko na sa ate ko. Ate. Wow! Ang haba! Ang laki! Ang bigat! Guys, open na natin! Guys, magpapatulong ako kay ate. Guys, time lapse. Hala guys, nakikita ko na siya. Parang ang ganda. Open na natin. Guys, ang ganda! Wow! Guys, open na natin! Guys, wait! Guys, may mic pala! Guys, nakasulat dito mic. Ay, mic! Ito, meron ng mic! Wow! Ako magkakanta, or mga classmates ko, or papa ko. Yan! Wow! So guys, open na natin. Na guys. Oh, nandito yung mic. At ito yung parang saksak. Guys, matulong yung ate ko. Ay magkulinti ako. Ako magsaksak. Ate, pasaksak ito. So, ito na guys. So guys, dito siya ilalagay dito. Okay guys, test natin. Ito, kung off, wala. Kung ito, yan. Guys, try natin yung mic. Okay guys. Guys, ano yun? Guys, ito na. Nababatin nyo? Guys, it's time for. Guys, ang ganda yung mic. Pwede na ako mag-organ, guys. Yay! Ang ganda talaga. So, guys, dito tatapos yung aking video. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye, guys. Say
next vlog. Bye-bye! Like a Hellcat.